Kina na talaga itong mga laging uh, naninira <laughs> sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Isa na to ka si bato. Hindi man directly no, pero yung kilos niya kasi hindi masyadong supportive eh, sa administrasyon eh. Nung una, 'di ba, isa siya si bato sa nag initiate eh. 'di sa investigasyon na yan sa uh, Peking operation uh, papers ng dating PDEA agent na si Morales. Isa siya sa nag-imbestiga dyan eh kahit pa ulit-ulit na yun yung issue na yan, pinatulang pa rin ni Bato de la Rosa. Nagkaroon pa rin siya ng investigasyon. Ngayon, ito ngayon ang karma ha, ang ICC naglabas ng listahan. At si Bato, isa siya doon sa suspect. O tingnan mo ka coffee ang sabi ni Bato. O, nabasa nyo yan? Bato on reported suspect tagged by ICC. What's new? O ba? Diba? Dapat, <laughs> tinanong din nyo yung sarili nyo yan bago nyo isagawa yung hearing niya yan kay Morales. What's new? Tira mo yung karma. O ginawa nyo kay PBBM yan, ininsulto ninyo sa pamamagitan ng Senate hearing nyo niyan, kung saan puro kasinungalingan yung ibinahagi ni Morales. What's new? di ba? O ngayon, ikaw ang nagtatanong ngayon ng what's new. E karma is real. Diba? Kung ayaw mong gawin sa'yo, wag mong gawin din kasi. O, anong ginawa mo? Ayan, bumabalik sa'yo. So sabi niya, what's new? Aba... Matapang ha, matapang ngayon si bato ha. Matapang siya, hindi na siya takot dito sa ICC. Alam mo kung bakit? Eh, sabi ni PBBM, walang jurisdiction ng ICC. Pero noon, nung hindi pa nare-reaffirm ni PBBM yung uh, pagtutol ng gobyerno ng Pilipinas dito sa ICC, natatakot daw siyang maaresto. Mamaya, may resibo tayo dyan. May mga news article tayo magsasabi na takot siya nung uh, hindi pa re reaffirm ni PBBM yung pagtutol dito sa ICC. Dito muna tayo sa what's new. Governor Senator Ronald De la Rosa is unbothered by uh, former Senator Antonio Trillanes' revelation that he is now among those considered suspects in the drug war case before the international criminal court kasi nung isang araw di ba naglabas po ng dokumento itong si dating senador Harry Ro Harry Rock but naiisip ko si Harry Rock you no know? <laughs> eh mapanira pala sorry uh, naglabas ng dating dokumento naglabas ng dokumento si dating senador Antonio Trillanes ng document mula sa ICC kung saan pinangalanan po si Bato Dela Rosa bilang isa doon sa mga suspect Sabi niya what's new my name was always mentioned since 2016 seems like a broken record that keeps on repeating the same lines, De La Rosa said, oh, yan, yan dapat, ang sinabi nyo rin, nung panahon na iniimbestigahan ninyo, dyan sa Senado, itong mga fake documents ni Morales. Parang sirang plaka na paulit-ulit. Ganun, ganun dapat. Sana yan din ang sinabi niya nung nagsasagawa siya ng imbestigasyon dyan sa Senado. Yung sinasabi ni Morales dyan na parang sirang plaka na paulit-ulit. Tapos ngayon, yan ang sasabihin niya. Ano yun? Double standard naman yan. Pagkay BBBM, pwede kapag sa inyo hindi pwede, 'di ba? Double standard naman 'yan. Oh, karma is real sa inyo ngayon. Trillanes posted on X a document from the Office of the Prosecutor of the ICC naming De La Rosa, dati pong hepe ng PNP, uh, na si Albayalde, si Edelberto Leonardo, si Elias Armata at ang dating CIDG chief at uh, kasalukuyan pong Northern Luzon Commander na si Major General Romeo Karamat Jr. bilang mga suspects dito sa dokumento na ito ng ICC. in this context, the otp has reasonable grounds to believe that the following retired and serving members of the philippine national police have committed crimes within the jurisdiction of the otp. the otp said in the document de la rosa, who implemented former uh, rodrigo duterte's bloody drug war, has previously admitted that human rights violations were committed at the height of controversial anti-drug campaign program na kayo na tinalaw ngayon na human rights violation. so, wala kayong pananagutan dyan. <laughs> Kayo'y nagsagawa niyan. ka coffee wala kayong pananagutan dyan. Absuelto lang kayo dyan. At ang lahat ng sisi doon sa polis na gumawa ng uh, mga kalukuhan, e paano naman yung mga leader na nag-initiate ng tukhang na yan? Maraming inosenteng buhay ang nawala dahil sa di makatarungang programa na yan. O, paano yan? Absuelto na lang. Ganon-ganon na lang tayo dyan. Medyo tumatapa ngayon si ano si Dilarosa. Sabi nga hindi siya nasisindak eh. dito sa inilabas na dokumento na ito ng ICC. Sige, hindi siya nasisindak, no? Kasi sabi ni PBBM eh na hindi magpo-participate ang gobyerno ng Pilipinas after that assurance. Pero noon ka coffee, tira mo tong headline no, nasa inquire.net. Inconsistent ito si Bato, tira mo. Sinasabi niya sa inquirer, no? Bato Dilarosa. <clears throat> Bato Dilarosa admits I am afraid of going to jail. O, nasaan ang ano? Ang consistency dyan, 6 months ago itong balita na ito. Headline niya ng inquirer, natatakot daw po siyang makulong. Ngayon, di na siya nasisindak kasi paulit-ulit na lang daw na sirang plaka no, simula noong 2016. No 2016 na, may ICC na ba? nag exist na ang ICC pero hindi pa tayo iniimbestigahan ng ICC. E, kailan naman nagsagawa ng investigasyon na yan eh? Anong taon yan, 2021. Oh, tapos sasabihin niya pa ulit, -ulit simula 2016. Na, nako, nako, nako. Magugulat na lang yan pag nag-issue na ng arrest warrant. Eh, hindi pa siya mananalo sa pagkasinador. Nako, kapag hindi nanalo yan, mapapabilis ang pag-aresto kay De La Rosa. Pero kapag nanalo yan, syempre magkakaroon ng bahagyang immunity yan pag nanalo sa pagkasinador yan. Anyway, balikan natin itong sinasabi niya na takot daw siyang makulong. Senator Ronald De La Rosa admitted he is afraid to going to jail. Anxious that he may not see his grandchildren if it happens. So, hindi raw siya makikita na ng kanyang mga apo once na siya ay makulong na. Kaya takot siyang makulong. His remarks came as speculations abound that investigators of the ICC are already in the Philippines. The ICC had launched a probe into the bloody drug war during former President Rodrigo Duterte's administration when De La Rosa served as head implementer as the chief of the Philippine National Police. So, biglang ano ha, biglang tumapang ito eh. Samantalang six months ago, takot siyang makulong. Ngayon, di na siya nasisindak. Ang ICC, parang silang plaka daw yan. Napaulit-ulit, ha? Ah. Sige, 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 sige. In a televised interview, recorded way, video yan ka coffee, hindi niya pwedeng i-deny yan. Itong uh, Merkoles po, De La Rosa maintained that he did not do anything wrong during the Duterte's brutal anti-drug campaign. Naniniwala ba kayo? Wala siyang kasalanan, wala siyang ginawang masama sa war on drugs na ito ni Duterte? Pero aminado siya na may mga human rights violation doon. Pero wala daw siyang ginawang masama. Sino ba nag-initiate ng programa na yan? Diba? Ang tanong, sino ang pasimuno ng programa na yan? Diba diyan pa sa Davao? Yung oplantokhang na yan. Tapos ginawang national program yung oplantokhang na yan. Ask why he is concerned about reports that ICC investigators have already started probing in the Philippines. Dilarosa answered, Ikaw, hindi ka ba takot na mapasok sa kulungan? <laughs> Sabi niya sa reporter. Ayun doon pala eh. Bakit lahat ba nang nakakulong ngayon eh talagang may kasalanan? Hindi naman, hindi ako takot na sabihin mo na meron akong nakumit na kasalanan. No, takot ako na makulong dahil kawawa ang mga apo ko at hindi ko na makikita. He also said in an interview. Naniniwala ba kayo? Yan ang dahilan. Hindi siya makikita ng kanyang apo. Makikita pa rin. Magkano lang naman pamasahe papunta dyan Europa? di ba? 70, 80,000? Eh, sa dami nilang pera dyan eh. O, oh, ipamasahian yung apo, pumunta dyan kung makulong siya sa dahig. O diba? kung makulong saan man sa ikulong dyan sa Europa. edi eh, di puntahan para dalawin siya. Takot sila makulong dahil mapapahiya sila dahil sa ginawa nila sa sambayan ng Pilipino. Dahil sa tukhang na yan. At marayas may mga success stories dyan. Pero marami din mga biktima na inosente. Diba't may kakailayan? Yun yun lang ang akin. Ba, buti kung makulong ka lang dito sa Pilipinas. Ikukulong ka doon sa Hague. Paano makakabisita ngayon ang apoko? They will grow up lolo less. Wow eh paano yung mga napas lang mga tatay din yun ah mga uh, lolo din yun eh ano anong ginawa okay lang sa kanila kasi natsugi sila paano makakabisita ngayon ang apo mo they will grow up lolo less kawawa naman ang mga apo ko I love my apo so much masyadong ano, self-centered sa kanila lang no? pero yung mga biktima wala De La Rosa is among the respondents in the Crimes Against Humanity complaint before the ICC. No, walang term pa lang eh. Respondent pa lang eh. Pero ngayon, ICC suspect na eh. Ang pagpapangalan dito ng ICC. Talks about the ICC's drug war investigation resurface after former Senator Antonio Trillanes Beard. The probers have allegedly gathered sufficient evidence against former President Duterte and that a warrant of arrest against him may be issued very soon. Pero six months ago na to ha. Mukhang si Trillanes, may utang din ito sa atin si Trillanes eh. Kailan ba lalabas yan? Kasi sabi niya, mid-year. Oh, June, July yan. Kung mid-year yan, June, July. Dapat oh, <laughs> ilang araw na lang, patapos na ang July. Hindi pa lumalabas yung ICC na yan. Oh, lang yan? August? September? Pero yun ang sabi ni Trillanes eh. Kasi sisingilin siya ng mga uh, Pilipino, ng taong bayan. Kasi ibig sabihin pala, yung mga nilalabas siyang report, eh, hindi pala totoo kung hindi lumabas yung arrest warrant na yan. Kasi parang pinapaasan niya ang tao. Kasi sabi niya, lalabas na very soon. Pero, hindi pa naman tapos ang July. Asa pa tayo dyan ka coffee. Kung hindi kaya ng July, kasi yung recent document na inilabas ng ICC, kung saan pinangalanan na bilang sospek na itong si De La at yung iba pa, eh July 2 at July 2 or July 4 yung dokumento na yan, if I am not mistaken, no? Pero baka basis yan para mag-issue ng arrest warrant so mapapabilis na. Hintay lang tayo ka coffee, pero si Trilanes, may utang siya sa atin, ha? Kailangan na... Uh, lumabas yung uh, warrant of arrest na yan ng ICC kay Digong at uh, kay Bato de la Rosa at sa isang ilan pa po mga suspect dito dahil kung hindi sisingilin siya ng taong bayan kasi sinanounce niya yan eh sabi niya mid year eh June or July eh uh, ibig sabihin na mid year June July o sige August pwede pa pero until na wala pa pong lumalabas pero si Bato matapang ito kasi sure naman si PBBM eh sabi ni PBBM hindi pwede mang himasok ang ICC yun nga lang hindi sila pwede mag abroad kasi kapag nagkapag issue ng warrant of arrest pag nag abroad sila Interpol ang dadali sa kanila hindi dito sa Pilipinas, no? pero Interpol. Yung sinasabi naman nila na bato na okay lang sila makulong dito sa Pilipinas, narinig na natin kay Kibulo yan eh. Diba? Kasuhan sila dito sa Pilipinas, nung kinasuhan, nagtago. O malamang, magiging ganyan din ang kay Bato niyan. If ever. Papahuli ba yan? Eh, dating general yan. A general, di ba? O, si Kibuloy nga, hindi general eh. Nagagawang magtago sa kung saan saan. Marami lang siyang pera. O. Yung sinasabi nila, dito sa Pilipinas, kasuhan ako, hindi totoo yan. Kahit may kaso na yan dito, anak, hindi magpapahuli yan. Ala, kibuloy ang style niyan. O siya, anong sa inyo dyan, kakofi? Anong ngayon komento? Ilagay dyan sa ating comment section para mabasa rin po ng iba nating mga kakofi. Kung nasa Facebook po kayo, make sure na kayo ay nakafollow na. Ha? i click lang po ang follow or like sa Facebook at kung nasa YouTube po kayo, please click lang po ninyo ang subscribe. At baka di pa kayo naka-like sa video na to, attendance check natin ito, click lang po yung like. Kita-kits tayo mamaya, alas 10 po ng gabi ha, para sa ating live stream. Alas 10 po yan ang gabi. Philippine Standard Time. All right, maraming salamat po sa pagsama sa akin. Ingat po kayo. Nasaan man po kayong panig ng daigdig. Bye-bye. tayo!